Eh, hindi naman po ako yung kinulam nila eh. Ayan te, comment below. Ayan, ang dami po. Ang dami. Ayan, nakikita mo ang sarili mo. Kung sino ka man. Ay, ang pangalan ng babae, shoutout po kay Charlo. Isinusugo ng Panginoon. Ayan, nakita ko po dito sa itim na tela sa sementeryo yung aking content. Ang tatlo po, parang magkakapatid. Ito, ito pa po isa. Parang polis. Or ano, DepEd, teacher ata si ma'am. Excuse me, wait lang. Aba, mahigpit ang karayong mong hayop ka. Mm. Hindi lang isa, dalawa o tatlo, kundi 14 na mga bagong larawan na huling susunugin natin sa sementeryo sa pagbabalik natin dito ng gabi. Kaya abangan ang pagsunog sa huling sumpang. So ito nga, hindi biro yung ating ginagawa. Pero naniniwala ako sa mga panalangin nyo sa akin, mga master. Naniniwala pa rin ako sa awa ng Diyos na maging instrumento man lang sa mga taong kinulam or sa mga, hindi ko masasabi kung nakakatulong ba tayo sa kanila, pero mag 8:15 na po ng gabi. Aminin ko sa inyo guys, talagang iba po talaga yung naging pakiramdam ko mula po nung na-discover natin yung mga larawan na yon. Basta ikikwento ko lang po sa ibang part ng vlog, pero may nararamdaman ako minsan na parang humahawak sa akin mainit. Tapos yung mga pinto sa boarding house ko dito po sa Mindanao ay minsan biglang kakalabog ng malakas. Oo. Dalawang beses ko po naranasan, tapos may kumakatok na wala naman tao. Tingin ko talaga may pagtatangka ang kaaway, pero hindi tayo papagapi dahil Diyos ang ating kasangga. Diyos na po ang bahala sa mangyayari ngayong gabi. So, welcome back to my channel, mga master. Itong sementeryo na na-discover natin yung mga kinulam or yung mga inilagay po sa bungo ay binalikan ko mag-isa. Teka lang, disclaimer muna mga master, kasi yung mga bagong subscriber na nakapanood din at saka yung mga ibang matagal na rin na nakasubscribe, doon sa in-upload ko na mag-stop muna ako sa sementeryo or what, pero ito po kasi kagaya ng sinabi ko doon kung napanood yung video, ay iibahin natin yung content, not totally as in mag-goodbye tayo sa sementeryo. Ang balak ko po talaga is kung may story lang talagang kakaiba, saka lang tayo magbablog sa mga sementeryo katulad nito. Bumalik ako rito mag-isa upang kanina lang pala may mga nag-DM na sa akin at sila daw yung nasa larawan, magjowa sila mga master, yung nakita sa bungo sa may rosaryo. Abangan nyo po, i-interviewin natin siya kung papayag siya na magpa-interview sa atin. Ihihingi natin siya ng tulong sa mga sikat na psychic at saka sa mga may alam sa ganitong ano. Ngayon, hindi ako pwede magtagal, dala ko lang mag-isa, baka mamaya bumalik dito yung magkukulam. Kailangan ko po kasing balikan yung ano, rosaryong itim eh. Lagi ko po siyang napapanaginipan mga master, kailangan ko siyang sunugin. Iba po yung mga nararamdaman ko eh. Ako po kasi sa totoo lang, although labas na ako sa ginawa ng mangkukulam, hindi din natin pwedeng i-blame agad yung mangkukulam. Hindi natin kasi kilala kung sino yung kulam doon. Pero ang sa akin, ang point ko lang mga master, makatulong. Oo. Siguro instrumento na lang ako ng Panginoon. Dito na tayo. At tulungan niyo po ako, ipanalangin niyo ako mga master sa gagawin kong to. Pero nanalangin na rin ako kanina bago ako pumasok dito. Pero yan, mag-comment ka ng hashtag no negative energy. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka. Kasi kailangan lang natin, meron kasi ko ditong, grabe ang creepy po. Inangat na nila yung ano. May nag-angat, guys. Ayan oh. Ay, parang sinunog nila. Ayun, yung mga buto dito, parang na nagkaapoy. Parang nasunog din yung mga butong luma. Nakakapagtaka lang na bakit nakaangat na ang yerong ito at yung mga nadiscover nating mga larawan dito ay parang mga sinunog na rin, at makapansin ninyo na nasunog na rin ang mga buto rito at hindi rin ito dapat sinusunog dahil nga ito ay mga remains o mga unclaimed na mga buto ng tao at pinagsama-sama nga dito sa mismong pinagdarasalan nila. Yung ilang mga natapos ang kontrata ay dito iniipon at nananalangin ng ilan upang ipagdasal nga ang mga butong ito dahil yung ilang kamag-anak ay hindi na nga nakita. Ang pagdarasal ay matagal na nilang ginagawa rito, pero iba palang panalangin ang ibang gumawa dito. Meron ako dun naiwan na hindi ko nabuksan din nung nakaraan. Ito na naman pakiramdam ko, ang dami nakatingin. Panginoon, tulungan niyo po ako. Gusto ko lang makatulong guys eh.
Tapos mamaya sasabihin ko sa inyo kung saan ko nilagay yung bungo. Inalis ko kasi dito. Ito yung... Tapos ito pa yung mga kalansay dyan. Parang pinagsisunod-sunod. Feeling ko malapit lang dito yung bahay ng mga kukulang guys eh. Pero dito yung tao. So dito. Dito ko nailan yun. Dito ko nilagay yung rosaryo. Narinig nyo yun? Huh? Ano yun? Wait lang. Huwag tayo magpatinag sa takot. Kasi pag namutangi ang takot, pag nangib... Ang daming larawan dito. So, mga nag-comment, kasama raw sa ritual yung mga pagpupunit-punit na yan. May mabubuo tayong mukha guys. Tapukan nyo po yung video hanggang huli. Meron ako nakitang mukha. Palayain ka nawa sir. Tulungan ka nawa. Kaawaan ka nawa. Kaya ayoko din nag-gloves talaga eh. Nahihirapan ako eh. Comment below po kung ikaw po yan, kung kilala mo po yung sarili mo dito sa picture. Mag-PM lang po kayo sa aking FB page na ilalagay ko dyan. Hindi ko na po nabuo yung iba pero naniniwala ako na hindi man natin ito totally mabuksan lahat. May awa ang Diyos. Makakaligtas kayo. May bago na naman. Ito pa yung babae. Si ate. Yan. Ate, yan. Shout out sa'yo. Nandito po sa cemetery, pinagpunit-punit ang iyong larawan. Ito in stapler, tapos buksan. Hindi ko naman nahirapan naman akong buksan, pero mamaya-maya na yan. Oh, bago na naman. Yung mga hindi pa buksan. Buksan natin yan, guys. Tulungan natin sila. Ang dami pa pala. So, mga master, yung mga larawan po, kailangan ko talagang hawakan para maipokus eh. Sa pangalan po ng makapangyarihang Jesus. Okay. Talagang mag-focus. Parang magka-video call silang dalawa. Ayan, oo nga. Ayan, kung kilala nyo po yan, kung kayo po yung nandyan, magka-video call kayo. Pulat ang mga sa pusa na to. Magka-video call kayo tapos in-screenshot. Siguro hindi kaya magka-bito. Charot. Comment below po ah. Pasensya na ako'y nagbibiro lang. So, ito pa yung may larawan, may ano dyan, buksan natin yung maya-maya. Ito na, para last na. Sino ba naman hindi na-intriga na tignan yung mga larawan na to? Diba? Ito si ate. Yan te, comment below te, kung kilala mo to. Ayan kayo po oh. Dinala po kayo dito sa sementeryo. Ito tayo dumaan. Manalig lang tayo. Isa, dalawa, tatlo, ito na naman yun. Ito parang si Jemboy oh, Aldaya. Abangan nyo po yung vlog namin kasi kakausapin ko sila. Pero pasensyaan tayo, trabaho lang. Kailangan ko lang talagang tulungan ng mga nasa larawan. Ito, at yung rosaryo, dito ko siya nilagay. Yun yung mga nakuha natin uli. Yun. So, unahin natin itong sunugin, yung rosaryo. Ito. Kailangan ko na pong sunugin ito. Kailangan natin buksan isa-isa na naman yung mga larawan. Ayoko na po talagang gawin ito eh. Pero may mga bumabagabag po sa isip ko. Gabi-gabi, araw-araw, na lagi kong naiisip to. Naisip ko din na baka mamaya binalikan tayo ng mga mangkukulang. Hindi natin masabi pero... Ang mas papaniwalaan po natin ay ang salita ng Diyos na ang sumpa sa walang kadahilanan ay hindi tumatalab. At kung isa kang tunay na anak ng Panginoon, ilalayo ka po sa masasama. Ako naman po disclaimer eh, sa mga nasagasaan ko mang kukulang, wala po tayong magagawa eh. Kailangan ko pong gawin ito para tulungan sila. Kung nanonood ka, isa kang mang kukulang, pinapanood mo, ikaw ang gumawa nito, ipapagpas sa Diyos kita, Diyos na ang bahala sa iyo. Pero kailangan kong tumulong. Ito yung isang larawan na pinagtatadtad ng stapler. May karayon po, nakakapako. Mga master. Tapos sabi, Master Gana, paano yung natusok pa ng ano ng makukulang? Paano yun? Yung pinatusok daw sa mga larawan. Eh, hindi naman po ako yung kinulang nila eh. Ako po trabaho lamang bilang makatulong. Hindi ko po pinipersonal yung mga mangkukulam na yan. Kung trabaho niyo rin yung pangkukulam na yan,
eh magbago-bago na kayo dahil wala pong makakarating sa langit na mangkukulam. Sinisigurado ko po sa inyo yan dahil sinabi po ng Panginoon yun. May makatusok na. Ini-stapler siya. Ay, napunit yung picture. Sorry. Tigda 2 piso pa yatang karayom na to. Ay, napunit yung mukha mo. Pasensya na. Pero mabubuo natin yan. Nakakaramdam po ako ng kapayapaan ngayon, mga master. Huwag kayo mag-alala. After po nito, abangan nyo po yung next episode sa pagpunta ko sa isang abandonadong simbahan. Nakakakilabot na simbahan dito po. Pagduduktungin ko na lang isa-isa. Kasi ate, sana makaligtas ka pati. Nanginginig ako. Ito si kuya, ubong-buo yung mukha. Ni sir, comment below po kayo. Kakat ko na lang yung video. Wala na akong memory. Kailangan natin mag-cut eh. Kasi... Ay, bata pa! Kier Laksina De Guia, comment below. Yan, may pangalan na. Tapos hindi ko alam bakit naglolo ko ngayon yung camera. Ayan o, sir. Kung sino ka man, comment below. Ayan natin isum yung... Yan. Kung sino ka man, mag-comment ka. Ay, ang dami. Isa, dalawa. May babae. Ang pangalan ng babae, shoutout po kay Charlotte Ayanan Balyazar. Abalyar pala, sorry. Sorry. Yan, nakita ko po dito sa itim na tela sa sementeryo yung aking content. Ay, nakita ko kayong tatlo po. Parang magkakapatid. Ito, mag-iina. Ito naman si Kier Laksina De Guia. Handy. John, di pala pangalan itong nauna. Hini Hensianos. Try ko kanyang ipm sa FB page. Ito naman kinuha sa My Day. Para sa My Day kinuha. Kier Laksina De Guia. Yan, sir. So, ihihilera ko pa lahat ng nakita ko natin itong pictures dito. Ang inyong mga saloobin at komento ay mahalaga. Kaya ano sa palagay ninyo ang mga dahilan kung bakit sila kinulam o dinala sa sementeryong ito ang kanilang mga larawan? Dati, kahit nakita natin ko sa public, mga master, ay ayan mo, may pinta. Wala kayong awa. Bunutin to sa ngalan ni Jesus. Ba, mahigpit ang karayong mong hayop ka. Masama ka. Wala kayong awa sa mga tao. Mangkukulam kayo. So, ikaw, nanonood ka, mangkukulam ka. Hindi tama itong ginawa mo. Ay, may pangalan din. May mga pangalan. Terry Gill? Spencer? Rosel? Ay sila rin, yung dati, foreigner. Yan po, madam. Mas malinaw itong nakuha kong larawan ninyo. Wala po akong kinalaman dito, nakita ko lang po dito sa sementeryo. Yan. Ano pa guys, yung isa parang may papel eh. Tutukan nyo po yung video hanggang katapusan guys. Please lang bilang supporter rin. At i-share nyo po para makarating din po ito sa mga tao na kinulam. Kasi naniniwala ko kulam talaga ito eh. Dinadala sa sementeryo. Niriritwalan nila. Hindi ko alam kung bakit ako nanginginig na yun. Ayan. Lemuel Ang. Ito nga, nakita ko na rin ito noon. Kaya lang masyadong malabo yun. Ikaw yun sir. Comment below. Ayan. Parang tinahi. Ay, tinahi nga. Ayan oh. Nananahi pala yung mga mangkukulam. Wala na siya pang stapler, tinahin niya na lang sa loob ng itim na tela. Ilang gabi na akong di makatulog pa ulit-ulit. Ay, nakakatakot. Naku po si ate. Sana buhay ka pati. Ayan, hindi na po masyadong maklaro. Tignan nyo, may nakatusok po sa kanyang mata. Sa magkabila. Ayan o. Oh. Karayom po o. Oh. Bunutin natin sa ngalan ni Jesus. Ayan. Sana makalaya ka, makatulong ako kahit maliit na paraan. Ayan. Eh, comment below kung sino ka.
ikakat ko na po muna yung mga video, ha. Mga huli na siguro to. Sa face mask na itim inilagay. Naniniwala ko kasama ito sa mga kinulam. Ay, babae, bata pa. Ayan, oh. Comment below, te. Yan, PM nyo ako sa FB page. Or sa email ko, nalagay ko dyan. Pakilala lang kayo. Pero ang pangalan niya kasi, Rosalita Carlon. Hindi ko sure kung ano, may pangalan, eh. So, ito na po yung huling pagpunta ko dito. Sa sementeryong ito. Kahit oily face na tayo. Pero, ito ang tinagtad ng maraming ano, stapler. Noong karang natusok na ako ng karayom, eh. Dalawang karayom ang inilagay sa kanya. Tabalik tatlo pala. Ayun, oh. Tatlo. Dalawa dito, oh. Sa pangalan po ni Jesus. Wala pong negative energy sa akin. Naku, nabura na yung picture ni ate. Ito nga yung nakita rin sa bungo. Attach ko dyan sa screen. Yung napagkaman ng kong Becky or ano. Hindi ko sure kasi kung babae siya. Comment below kung buhay ka pati. Tatlong karayom ang ano, galit na galit sa'yo. Bunutin sa ngalan ni Kristo. Isa pa, bunutin pa natin ito para makatulong tayo. So, ito na po yung lahat ng mga nakuha nating bago ng mga larawan. Ito po yung rosaryo na kailangan ko na rin sunugin. At ayan, kung sino po kayo dyan, ang dami nyo po, oh. Napakarami nyo. Ay, sana makatulong ako sa inyo sa maliit. So, picture na naman. So, ito po yung mga larawan na kailangan natin sunugin. Na inilagay po dito, na dito po na nakuha sa sementeryong ito. At ang dami pa pong basura. Hindi na po ako babalik. Kanina pa tong pusa na ito nakikinig. Mananalangin muna ako, mga master. Siyempre hindi tayo pwedeng walang ano, walang gabay. Sa pangalan po ni Jesus. Wait lang, wait lang. So, mga master, wait lang. Meron pa pala. Ito, dalawang to. Dalawa na lang. Tapusin nyo na po yung video, mga master. Ibinalot siya sa itim na wait lang. Ang init po ng buong katawan ko ngayon. Yung mga nagtatanong na, Master Gala, hindi ka ba binabalikan ng mga mangkukulam? Sinusubukan po nila, mga master, eh. Nararamdaman ko po yan. Pero, tanging panalangin po. Yan po yung pinakamalakas na sandata natin sa mga kalaban. At wala po silang dahilan sa akin. Dahil hindi naman nila ako kilala personal. Ako po'y tumulong lamang. Nanginginig ako kanina po, eh. Actually, kakakain ko lang ng hapunan bago ko pumunta rito. At sa awa ng Diyos, mga master, tayo po ngayon ay nakakaramdam ng kapayapaan. Parang wawa. Kahit feeling ko ang dami nakatingin, may mga anghel po na ibinabantay sa atin, isinusugo ng Panginoon. Kita mo, guys, oh. Dumalaw yung yero, oh. Walang tao, ah. Walang hangin, oh. Wala naman dito yung pusa. Wala rito yung pusa, oh. Hindi tayo magpapatinag. Pagka meron tayong natutulungan mga tao, oh. Mga kailangan nating palayain. Matindi galit, oh. Sum natin. Matindi galit. Ibinalot sa itim na parang. So guys, na full storage po yung ating camera. Ito po. Meron po ditong ibinalot. Ayan, may. Ano, oh. May karayom, oh. Yung tigda 2 pisong karayom. Actually, nagtataka din ako kung saan natatanggal yung karayom. Ay, naka-sunglass, eh. Parang sa video call kinuha. Yung lalaki. Comment below, sir. Baka ikaw yan. Ako, wala na akong storage. Bilang suporta, tapusin nyo po sana ang mga video natin, mga master. Pero hindi tayo magpapatinag, eh. Ayan, ang dami po. Ang dami. Yung pinakahuling ano, itim na tela, ang dami po picture. Wala kayong awa talaga. Ayan, oh, nabaloktot na yung ano, oh. Karayom. Sobrang galit.
tanggalin ko muna yung mga pin ha, sa pangalan ni Jesus at ang makapangyarihang Ama. Tanggalin ito. Yan, tinanggal na natin. Huwag tayo magtagal guys, iba na yung pakiramdam. Yan, isa, dalawang karayong. Pag inano mo kasi mapupunit eh. Ayan. Ayan te, comment below. Kung yan, nakikita mo ang sarili mo sa screen, mag-comment ka. Ayan, si ate, hindi ko kilala ito. Tanggalin po natin yung nakalagay sa iyong karayom. Yan ha, may nakalagay na po sa inyo. Wala po tayong alam dito. At ito na, tanggalin natin sa ngalan ni Jesus. Ang nakaraan pa to, ayan. Dalawa. Ay, meron ding isa, si ate. Yan te. Yan, kung kilala mo yung sarili mo, may nakatusok pa sa'yo, tanggalin din natin. Yan. Sumalang po ni Jesus. Bismillah. Alam mo guys, yun nga, ang sabi dito sa sementeryong ito, alas 12 daw ng ating gabi nagpupunta. Yan, binunod ko na po ah. Yan te. Comment below. Yan. Okay. Ah, bukod-bukod sila, kada isa. May mga nakatusok. Ayan o. Oh. Tanggalin natin ha. Sa ngalan ni Jesus na at ng Amang makapangyarihan sa lahat. Pasensya na po, pero tatanggalin ko po ito. Yan. Ako lang po makatulong sa kanila. Kada isang picture, tatlong nakatusok na kandila. Ay na ano. Karayom. Yan. Comment below kung sino ka. Kilala mo to. Kung kayo po ito. Yan. Ito pa po isa, yung last. Ay, parang police. Or ano, DepEd, teacher ata si ma'am. Ma'am, comment below po, PM po kayo sa akin. Sa lahat ng aking nakitang mga larawan ay dito talaga ako kinilabutan dahil napakataas ng aking respeto sa mga guro at hindi ko inaasahan na umabot sa ganito na pati sila ay kinulam. Hindi natin masasabi kung kinainggitan ba. Ang inyong mga komento ay mahalaga. Ano sa palagay niyo ang mga dahilan kung bakit pati ang mismong guro ay inilagay dito sa sementeryong ito at kinulam o isinumpa. Kita, try kitang i-PM, may pangalan. Alam ko, baka mamaya nagkataon, pinapanood nyo ako, subscriber ko kayo, ay sana matulungan ako kayo kahit sa maliit na paraan. Yan, si Lisel Compindio. Hindi ko po alam kung ano yung tawag dyan. At si ate, last. Yan. Annabel Clarbon. Hindi ko po alam kung tama ba spell na yan. Yan. So, ito na. So, ito po yung mga nakita nating larawan. Uli. Sunugin na po natin to. Yan. Kasama ng itim na rosaryo na ito. Sa pangalan po ni Jesus at ng Amang makapangyarihan sa lahat ay gabayan niyo po ako. Alisin ang anumang diwa sa mga bagay na ito. At mabura na lahat ang anumang bakas ng kasamaan dito sa sementeryong ito. Ilalagay ko na po dito yung mga larawan niyo, sir ha? Ma'am, mag-comment below po kayo. Ayan. Sana kahit pa paano nakatulong ako sa kanila. Hindi naman ang hangad ko eh. Hindi naman ang maging popular sa tao, pero makatulong sa kanila. Ayan. Tulungan natin sila. Ayan, ito po ay sana kilala nyo po ito. Share nyo po yung video guys para mabilis na makakalat sa kanila, sa mga kidaot sa Bisaya or mga karayom na yun, masunog na yan, mga itim na tela, sunugin yan, karayom, sunugin yan, pati itong mga to, pagsusunugin natin itong mga karayom sa pangalan po ni Jesus. Sino po? Yan.
Parang hindi nasusunog yung itim na rosaryo, mga master. Na rosaryo. Rosaryo? Hindi na po kasi pwedeng sunugin to nandito sa ibaba. Dahil po baka mamaya magkumalat yung apoy, eh gabi na po. Wala pong mag-aano. So, naniniwala ako na inalis na ang anumang diwa dito sa cementeryong ito. Yung mga nagtatanong ngayon, anong pakiramdam ni Master G? Iba po eh, para akong nabunutan ng tinik. Ewan ko, parang ang sarap po sa pakiramdam eh. Gumagaan po yung pakiramdam ko habang nasusunog po itong rosaryo na ito. Dahil nga po, naniniwala ako na bawat tao may taglay pa rin kabutihan kahit masama ito. Pero hindi sa paraan ng pangkukulang, pangungunahan mo ang kapangyarihan ng Diyos na may lalang. Maraming salamat at please like and share. At para makatulong din sa mga tao na gidaot or kinulam, ay mag-comment po kayo ng hashtag Master Gala, hashtag kulam sa cementerio. So,